Livestock owners naman po sa Barangay Ariston West, Asingan, Pangasinan pinag-iingat sa umano'y nakawan ng alagang hayop. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Pinaalalahanan ang mga nag-aalaga ng hayop sa Barangay Ariston West, Asingan kaugnay ng mga naiuulat na insidente ng umano'y pagnanakaw ng mga alagang hayop tulad ng baka, kalabaw, kambing at iba pa. Pinayuhan ng mga residente na ilagay sa mas ligtas na lugar ang kanilang mga alaga lalo na tuwing gabi o kapag walang nagbabantay upang maiwasan ang posibleng pagnanakaw. Hiningkayat din ng mga livestock owners na tiyaking maayos ang kulungan at regular na nababantayan ang kanilang mga alagang hayop bilang dagdag na seguridad. Kasama rin sa paalala ang pagkikipag-ugnayan sa mga kapitbahay at barangay upang mapalakas ang pagbabantay sa komunidad at agad na mai-report sa otoridad ang anumang kahina-hinalang kilos o individual sa lugar. Ayon sa barangay, mahalaga ang kooperasyon at pag-iingat ng bawat residente upang maprotektahan ang kabuhayan at pinaghirapan ng mga nag-aalaga ng hayop sa bukid. Mula rito sa IFM Digupan, Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM